Magandang araw ho sa inyong lahat. Nag-live po ako kasi hindi ko lubusan maunawaan ang sinasabi ng mga taga-Cagayan dyan sa amin sa Naga Camarines Sur. Sa pangunguna po ni Pres Imperial, Imelda Ane, Alex Romero, at kanilang abogadong si Atty. Obias. Kaugnay po sa lupa namin na pinamahagi nila. Ito pong lupa namin, idinaan po ito sa kaso ng mga magulang namin para mabalik. Ngayon po, nung nabalik na sa amin, pinamahagi naman ito ng mga taga-Cagayan. Nung tinanong ko po ito si Pres Imperial kung bakit nila pinamahagi ang lupa, unang sagot niya sa akin, talo daw yung magulang ko. Nung tinanong ko kung meron ka ba akong preba na natalo yung magulang ko sa kaso, sabi niya, wala. Kasi nasunog yung pinagkasuhan. Tapos, tinanong ko ito si Pres Imperial kung bakit niya pinamahagi. Ang sabi niya, wala nang karapatan ang magulang mo dyan. At napapirma na namin. Gusto ko pong liwanagin ito ni Pres Imperial kung bakit nila pinamahagi ang lupa namin. Ang sukat po ng lupa namin, ito po ang sukat oh. $216,972 square meter. Gusto ko pong ipaliwanag nito Ma'am Pres Imperial at ni Imelda Ane, Alex Romero, kanilang abogadong si Atty. Obias, para po lubusan kong maliwanagan kung bakit nyo po ipinamahagi ang lupa. Unsi po kami magkapatid. Ito po yung mga pinamahagi, no? Ito po. Yan, kita nyo yan. Yan ang mga pinamahagi ng mga tao. Nandito nakapangalan, no? Rowena Coryaje, Ronnie Coryaje. Yan, no? Ronnie. Yan ang mga pangalan nila. Rowena Coryaje, Ronnie Coryaje, Alma Codilo, tapos Sueño Coryaje, Rowena Coryaje, Visitación Azor, Juan Junior Coryaje. Yan po yung mga pinamagian nila. Ang apelyido po namin ni Velasco, papalitan nila ng pangalan ng mga Coryaje, Mendoza, Codilo. Ano po kayo yung pinagbatayan nila para pamahagi nila ang lupa? Gusto ko pong ipaliwanag ito ni Ma'am Pres Imperial, pati si Imelda Ane, Alex Romero, Atty. Obias, para po, hindi ko po kasi naliwanagan mabuti kung bakit nila pinamahagi ang lupa. Basta't lagi nilang sinasabi, natalo yung magulang ko sa kaso. At pinapirmada na daw nila yung nanay namin. Kapag ka natalo ba ang magulang ko sa kaso, ipapangalan pa ba sa magulang ko yung yung lupa? Ito yung katunayan namin lupa oh. Pinamahagi nila ito. Basta isa lang ang sinasabi nila, wala na kaming karapatan sa lupa. Pero paano mawala kaming karapatan sa lupa? Bilas ko may nakapangalan sa nanay namin. Ako po ay nananawagin niyan kay Pres Imperial. Oh? Pagipaliwanag niyo po kung mapanood niyo itong YouTube yung video ko para lubusan ko maunawaan kung bakit niyo pinamahagi. At kung may nakapanood naman po itong video ko, paki-share naman po at paki-like para po makarating ito kay Ma'am Pres Imperial dyan sa agrarian reform sa amin sa Naga Camarines Sur. Para po may paliwanag nilang mabuti kung anong dahilan. Sige po, salamat po.